guys! Welcome back to my channel. So, let's start. Ayan, gamit tayo ng Maybelline Fit Me in the shade of Classic Ivory 120. Ayan. Lagay lang tayo sa mukha. Ayan, blend, blend, blend. Ayan, ikaw pa na mahaba, girl. Ginusto mo yan eh. Yan, i-blend nyo lang na maayos para magpantay siya. Tama nyo rin yung leeg nyo. Siyempre, alam mong maputi yung mukha nyo, yung leeg maitim. Get. Gagamit tayo ng clear concealer po. Ayan. Nalagay lang natin sa mga maiitim na parts ng mukha natin. Tapos gagamit ako dyan ng flat brush para i-blend. Dapat di ganun kakapal para hindi siya namumuo. Kasi nagkakaroon ng line sa under eye. Kapag minsan pinagpapawisan na, ganun. Tapos pagka tuyo na siya, tsaka niya siya isi-set ng powder. Ganun. Yan. I-blend nyo lang ng i-blend. Kasi pag di nyo na-blend yan na maayos, wala, magkikiki yan. Mamumumu. Ganun. Gagamit tayo ng Best Cosmetics na contour powder. Yan. I-contour natin yung malaki natin mukha. Sobrang laki ng mukha ko. Okay. Nabili ko yun sa 168. Tama ba 168? Sorry, Divisoria Mall pala. Tutuban Mall. Ayan, Tutuban Mall. 150 lang yata yung bili ko dyan. Contour natin yung ilong natin. Para naman pakak na pakak. Yan, pwede na natin lagay yung powder sa ilalim ng mata natin kasi tuyo na yung concealer. So, hindi na siya mamumuo niyan kasi tuyo na. And then, gagamit tayo ng Anastasia Beverly Hills. Beverly Hills. Yan. In the shade of taupe. Yan. Ilalay niyo lang muna siya ng ganyan. Para naman, alam mo yun, dodrawingan niyo muna bago niyo kalayan. Sundan niyo lang naman yung kilay niyo. Pag natutunan niyo yan, mabilis lang. Sobrang bilis. Gagamit tayo ulit ng flat brush para linisin yung eyebrows natin. Pwede nyo siya linisin ng ganyan para maganda siyang tignan pagka nilagay na siya ng eyeshadow mamaya. Eyeshadow na tayo. Yan. Yung favorite part ko sa lahat. So, yung shade na ginamit natin sa first layer is Raw Fresh. Dun sa iMagic palette. I-blend nyo lang siya ng maayos para magandang tignan. Kasi yun talaga yung dyan eh. Ayan. Pinaghalo ko si Smoke at saka si Bold.
blend yun lang ng blend yan. Mamaya maganda kalabasan yan, lalo na pa nalagyan ng fake lashes. Yan, gumamit ako ng Mary Kay eyeliner. Ayan, napaka-black niyan. Ang ganda niyan, sobra. Gagawa ako ng review niyan after ng mga ibang videos na ginagawa ko kasi may mga in-edit pa ako. Ayan, gumamit din ako ng Avon, the Big Graphic eyeliner. Oo nga pala, baka hindi ko nabanggit kanina, yung shade ng Michido powder is Creamy Glow. Ayan, Creamy Glow yung powder na ginamit ko kanina. Ayan, babalik tayo sa may eyeshadow. Tapos, kukunin natin yung shade na Prowl and ilalagay mo sa outer B. Ayan, para magkaroon ng pagka-smoky eye effect. Then, after natin dun sa outer V, pupunta tayo sa lid. Then, maglalagay tayo ng gold dyan sa lid natin. Hindi ko na kasi mabasa yung name ng shade. Pero gold siya dun sa may palette. Sign yata yung, yung name niya dun. Sa pagkakaalala ko. Oh, pack na pack ang lashes natin. Sorry guys, kasi yung lashes ko, hindi ko maikabit ng maayos kasi meron pang natitirang mga, ang tawag dito, yung eyelash extension sa pilik mata ko. Natitira pa. Kaya hindi ko mailagay ng maayos yung eyelashes. Pero okay lang yan kasi next video, may next video pa ako mamaya yan. Kaya okay lang. Ang tagal nga matanggal eh. Ayan o, kung makikita nyo nakaangat siya, hindi maayos. Kasi hindi ko talaga mailagay, maidikit ng maayos dahil dun sa eyelash extensions. Sa totoo lang, nahihirapan talaga akong ikabit niyan yung eyelashes. Diyan ako talaga nahihirapan. Yung ginamit ko nga palang lipstick, Avon yan. Kaso tatanggalin ko rin siya. Kasi parang hindi siya bagay din sa may look na ginawa ko. Anyway, yung blush na ginamit ko, Dudu blush yon. Hindi ko makita sa internet. Kasi binigay lang yun sa akin. So, ayun. Ayan yung ginamit ko. F21 in the shade of Ali. Gusto ko kasi yung pamalakasan na look kasi syempre pag prom, 'di ba, gabi. So dapat kitang-kita yung makeup ninyo kahit yung lipstick man lang. May mga school kasi na dun mismo nagpa-party. Tapos minsan madilim, hindi kaya ng ilaw, tapos pag mag-ano ka, 'di ba? Hindi kita yung makeup mo. Kaya dapat ganyan, palavine.
Tapos, lalagyan natin ulit ng concealer. Yung mga lagpas-lagpas dyan. Ino-overline ko kasi yung lips ko para, alam mo, mala Kylie Jenner ang datingan. Ganun. A few moments later. Ayan guys, sana nagustuhan niyo yung look na nagawa ko. Thank you for watching. Bye!